So yun guys, ito yung dami ng laman ng radiator ng Sniper 155, no? So nasa 200 ml lang yung nakuha natin. Ito naman yung sa Sniper 150, no? Ang laman niya is nasa, ang nakuha natin is nasa 400 ml, no? So 500 ml to. So ganun karaming sa 150cc. So ngayon, susukatin natin itong MBR1 radiator na ikakabit natin kay Sniper 155, no? So ito yung pang Sniper 150 rin to, pero i-convert natin sa 155. So yan, ito ay 1.5 liter. So isasali natin lahat para malaman natin kung gano'ng karami ang laman. So kailangan may hose para takluban nyo ng kamay dito para mapuno nyo yan guys. So yan, makatype. Okay. Okay, taas mo lang siya. So yun yung kapunuan. So yun. 1.5 yan, ang natira lang halos kalahati. So ibig sabihin, ang laman niya is 500 ml, no? Sa radiator pa lang. So wala pa yung tumatakbo sa hose. So ganun karami yung laman nito. No? So lamang siya ng 100 nasa 100 ml. Wala pa yun sa hose. Ah. So mas marami pa, higit na mas marami. Siguro magkakaroon to ng laman na nasa ano to. 700 ml total. So ganun karami yung magiging laman ng radiator na to, no? 700 ml compare sa stock na 200 ml lang yung laman. So yun, 500 ml lang madadagdag nyo dito. So ganun kalaki yung radiator na to. So yun guys, kakabit na natin to. Ano pre, ano pala to pre? Buluktot pala pre, radiator ko. Nakuha mo na. So yun yung radiator niya, yung nasira. So ito, kabit na natin. Pabingit. So nga pala, kailangan nyo maglagay ng gatong klase ng bolts na pag nag-valve kayo nito. Tapos dito, yung stock niya lang. Tutas. So yung sa stock, eto na mismo. Yan. So ito lang kailangan. 10 mm lang. Ito pala yung ano ko, busino na yan. Saan na punta yan? So kakabit ko na rin yung horn ko. Para dire-diretso na. Saan kabita na lang. Hindi ko thank you.
beautiful. So dapat dito tamaan yung ating horn. Okay, so ayan, pwede natin i-fix. Okay. Okay, so ayan, higpit lang sa horn. Ito na lang. So dito naman ay ilalagay natin ang isang okay, dito ay nut sa lagay ito na. So wait lang, mayroon pa pala itong bakal no, so yung bakal kanina ito, yung kalimutan ito, ito ko sa kabila ko yan, kita kita dito. So ayan, lagyan niya yung bolts dito. So yung pinakang mag-hold sa radiator natin. Tanong ko yan ako sa GC, baka may stock silang ganda na. Sinuwa. Oo, sinuwa. Nagpalit yun. Kaya haram naman eh. Ano ba yung GC? Oh, ganda doon ah. May ano kasi yun sa ulo. Unlock. Oh, magkaigi yung ano? Pag-rocket pa rin tayo. Oo. So ito na tayo. Lagyan natin na ang tubo. So dapat pala dito. Hindi ba nakatanggal yan? Alin? Yung tubo dyan. Alin dyan? Yung itim. Ay. Hindi natanggal. Gigipit ka pa sa senaryo. Long. Dalawa. Ano kaya? Yung salapag ah. Kanina pa siya buhay guys, alas na umabot na siya ng 20 minutes na naka-open yung makina, pero wala talaga kayong makikita ng temperature, so hindi lumalabas yung temperature dito. Ito, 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 yan, hindi yan nagpupula, kanina pa yan bukas,
So dati 10 minutes lang pag buhay yung makina ko, iilaw na agad to. So ngayon 20 minutes na tong buhay yung makina, sobrang init na niyan, hindi pa rin siya nabubuhay hanggang ngayon. So ibig sabihin talagang maganda na napagpinalitan niya ng mas malaking radiator. So pwede na kayo mag long run kahit matraffic kayo, okay lang din. So ang naging conversion namin dito guys ay nagdagdag kami ng hose, yung malaking yun, kung mapapansin yung kulay pula na yan. Tapos itong mga hose na to plug and play, saka ito plug and play. So sa kabila tayo, patungo. Ayan. Bali ang aming kinonvert dito is yung hose lang, no. Bumili lang kami ng hose na pang Sniper 150. So ayan, wala pa siyang clamp, bibilhan ko pa. Pero so far di naman siya tumatakas. Medyo, medyo mahirap din siya i-convert kasi medyo talagang pag-iisipan yung mabuti para hindi yung mga sumasabit. Yan, active yung pan niya. Tapos, tawag dito. Itong ano, D-up, yung sa Sniper 155 kasi, meron pa, wala siyang breather, no? Wala siyang breather. Ang butas niya kasi guys, itas tatlo lang, no? Saka, nandun lang. Okay, 1, 2, 3. So, tatlo lang yung butas niya. Tapos sa Sniper 150 radiator, kailangan yung maggumamit ng isang extra hose, no? So, pang trip lang naman yan. So, ito yung pinakang breather. So, dilagdagan ko lang nito. Kasi ito kasi, apat ang butas ng Sniper 150 radiator. So, ito lang yung naging dagdag. Lagyan nyo lang siya ng hose. Tapos ito, yan. Tatlo lang sa Sniper 155. So, yun. Successful naman yung install natin ng radiator. Dahil, tawag dito. Sinubukan ko siyang itakbo-takbo dito, tapos kanina pa rin yan buhay yung makina niya, 20 minutes na mahigit, hindi pa rin umiilaw yung temperature natin. Sa dati nating radiator na ito ay 10 minutes lang ay lalabas na agad yung indicator ng temperature, no? Magre-red na kaagad, lalabas agad yung, yun nga, gaya na sabi ko, temperature indicator, lalabas na agad siya. So 10 minutes na open ang makina. So dito 20 minutes na mahigit, hindi pa rin lumalabas yung temperature indicator, no? So ibig sabihin talagang maganda na magpalit kayo ng ganito kalaking radiator, no? Kasi mas malaki na yung cooling system nyo, mas mapapatagal uminit yung makina ni tulad nito na maliit yung radiator, mabilis uminit yung makina natin dahil konti lang yung coolant, no? So gaya nga ng sabi ko, so ano tawag dito, ang una kong salin dito guys is tubig muna, no? Lahat pinuro ko siyang distilled water muna, so tinesting ko siya talagang maganda. Tas marami talaga siyang laman. Ngamaya, palalamigin ko lang yung makina nito. Ibababa ko na ulit yung yung pinakang distilled water niya. So, paano pa kaya kung coolant yung nilagay natin, no? So, mas maganda magpa lamig yung coolant compared dun sa tubig, no? Pero, pwede naman kasi guys na kalahating coolant. Halimbawa, ang laman nito ay 600 ml, no? So, pwede kayo magsali ng 300 ml na coolant at 300 na ml na distilled water, no? So, yun. Pwede nyong gawin yun, guys. So dito pupurohin na natin na coolant to mamaya. So palalamigin natin si makina, tapos papalitan natin siya ng purong coolant. So ang drain niya nandito ha, sa ilalim, sa may block, ayun. Mapaso tayo, sobrang init. Eto tayo, tayo guys, dito naman tayo. So dahil malaki yung radiator, kinailangan naman tabasin tong pairings, no? Yan, tinabas ko dito, saka ito, konti lang naman. So, yun, sacrifice na talaga yung isang sabitan ng lock, no? Pero tinirahan ko pa naman siya ng sasabitan at matutornilyo pa rin naman natin. So, bali, ang natabas ko dito, yan, saka ito. Okay. So, ito yung left side, right side pairings, yun yung karaming tabas niya. So, dako naman tayo dun sa right sa left side pairings. Naman. Sa left side pairings, walang masyadong magiging tabas, no? Kunting-kunti lang dito, guys. Yan lang ang tinabas ko. So, kunting conversion sa left sa left side pairings. Dun sa kanan medyo marami kasi pati itong lagayan ng clip ay natabas din natin kasi tumatama si radiator sa sobrang laki. So yun guys, sa mga gustong magpa-install ng radiator na ganito kalaki, pwede nyong dalhin dito yan sa amin. Kaya nating i-install yan. So maglalaan lang talaga kayo ng mga siguro 3 hours, 2 to 3 hours. No? Medyo natagalan din kami kasi talagang mahirap. Saka talagang pinag-isipan ko rin mabuti kung paano talaga i-convert. So ito, makaka-order naman kayo nito guys kay ano, JC Kabab sa kay Pops Anthony Merlang, no? So na-order naman to sa online yung gantong klase ng radiator, no? MBR1. So yun, successful lang nating install ng ating radiator, no? Ayos na ayos siya guys. So pwede na tong pang endurance, no? Pang long run sa mga mahilig dyan maglalaride sa kayong mga part ng nasa laging traffic. Maganda to kasi matagal
humana yung ating pan pag malaking radiator at saka matagal mag-init yung ating makina. Kasi marami na tayong coolant, no? Marami na yung nagpapalamig dito sa ating makina. Compare dati na maliit. So, ayun guys, hanggang dito na ating vlog muna for today, no? Shoutout kay paring Carlo, saka kay paring Eds, nagpasyal dito kanina. Okay, paring Alan, at kay Mark Prom, kay Balt. Okay, sa mga tropa natin dyan, okay? Shoutout sa inyo. Saka sa mga, ano, sa lagi nagpapashoutout sa atin. Yan, mamaya, ilalagay na natin doon kasi natin may isa-isa yung mga pangapangalan na yan. So, ano pa na guys? Ganito na ating muna vlog for today. Thank you.